Ayun, nakabuka na yung mga. Pero Mandang araw mga kagamba. Tanga na, nangingitim na tayo lalo dito. Kadagit. Andito ako ngayon kay Kadagit, kay Jason Web. Ayan, dumayo ako ngayon. Alalabanan daw niya yung salmon ko. Ayan. Ayan, lalaban niya yung ano niyan, uis niya. Okay. Game na, game. Fight na to mga kagamba. Ayan na. Ayan na agad. Laglag ka agad yung salmon. Kulong to yung salmon. Parang ano tayo, yung muli sa mo tayo sa biyahe. Nakulop sa init. Uy, may sakot tayo. sa pas yung ano, sandok yata ito ng pang baby. Ay, Alam mo yung ano, yung Pang ano yan, pangigop ng sabaw yan. yung pang ano, Soup. pang amo. Pantao yan, pantao. Sa'yo relax. Ayan na, bibitawan na. Lumalim na ng konti tito. Bumalik. Papapalabang ko itong mga to. Gutom na sila. Paano ko mapapalabang ko itong mga to, pre? Tsaka na mas manipis lang. Lako, bumalik na. Istikin mo yan, tay. Takpo ka na ganyan. Tingnan na lang natin, stick. Oo, istikin na lang namin mga... 6 times ko nakatakas ng gagamba, pre. 6 Gradas times na ko sa langan ng patayan. Para tayo nagsusugal din. Ang hirap yung ginagawa. Uy, lumipat. Gusto sa gradas, Oo, tay. pagod pre. Patay gagamba, pagod pa. Tapos gaganon-ganon mo. Oo, kapi ka mo. Wala ako. Isa sa nakaload, Yan, pre. yan. Balik na nakaload mo, medyo magaan Hindi yung ako load mo, makahanap pre. ng ganun dun sa amin. Wala sa sapot. Kulang sa honey, tay. Oo, wala hani. Hani, ibang hani gusto Ah, yata ibang... niya. Yan na, nagsakma na. Ayan na. Nagagaya ako kay Happy Man eh. Ayan na. Oy, Uy, pati hulog parang ka iba agad. ng gusto ng sa... May salmon. Salmon yan. Wala, mahina itong mga salmon na to. Mukhang makakabihag ako dito. Nada- Mukhang makakasundot ako ng salmon na kulay itim ah. Nadali ang ano, nadali sa init Parang yata mamimigay kanina. na si Tatay Mendo ng mga salmon niya. Ito, pre, oh. Nadamage ko kanina eh. Bandero, oh. Pero sinira ng gagawin. Oo, wala. Ayaw, Pagod sa biyahe, tay. Panalo, pero sinira ata May yung jet paa. lag siya. Sana tayo, isa pa. Bakit? Sige nga. Ay, hindi. Parang kaya niya pang ayusin, bro. Kumuha ka ng iba dyan, Pero tay. ano pa rin Sumunod yung ka ng lakad ibang niya, no? salmon Parang na palakad medyo ba ako mas pa rin? ng konti. Agatan ko kanina. Sino ba? Ay, di. Gagamba mo, pre. Hindi ba? Sino ba kumagat nito? Yung sira agad siya kanina. Gagamba mo yung malaki. Unang laban na. Oo, unang laban namin, pre. Tinurukan ng load. Isa ka mali mo na yan. Mamahid yata ng lana yung laman eh. Pag dumayo ka doon, pre, gusto mo magtawag ako kalawag mo doon, pre. Oo, wala problema. Si Ayan, Sir J. tama. Kalabog mo Biyakin na tayo niyan. Tumalo sa kanila, Hellboy. Kahit maglabang kami nun, pero kailangan Pero may palaban ako ng siya, ganun eh. ba talaga? 1 week before malagaan ko. May ano siya, pre, may lugar, may palabanan kasi siya, pre. Ano kasi? Malaki pa pusta niya? Malaki yan ba? Hindi na siya pupusta ng 1 month kung yung gagamba ko, isang araw, 2 araw lang. Wala. Alangan. Kinagat. Sinasaputan agad. Ang laki! Bakit ka nagising? Patay ka. Gising na yung salmon. Ayun, nakabuka na yung Patay mga. ka Pero sa makalag salmon din na yun. yun. Naiya nga ako. Boss, nagising yung salmon, boss. Boss, nagising yung Kulit salmon. mo ah. Ang kulit mo. Kulit ka, ah. bo. Ayun, nakabuka na yung mga. Patay ka. Pero, tay, biyag mo to, tay. Biyag mo na. Sa'yo na to, tayo. Ginising mo eh. Pakainin mo na. Biyag mo sa salmon, pag ginising mo yung salmon eh. Patay, nangulong to. Nangarap ka pa kumagat sa salmon ha? Kumagat pero hindi tumalab. Makunat. Tapos ah. Madilim na eh. Ayan na po, kinain na po. Grabe naman yun. Na ano namin, hindi nakita sa video. Ayan, binalutan na po ng salmon ni Tatay Mendo. Bihag mo na yan. So, panalo siya. Ito tayo. Ano papadulas dito, boss, yung tape, no? Boss, yung Ayan, tape. panalo ako. Ibigyan na natin Kadagit to. Ito. Mga kagamba. Tapos biglang sikip. Eh, dumayo tayo rito. Eh, ibigyan na natin Kadagit para may remembrance yan. Napakabait tayo ni Tatay Ayan. Mendo. Mendo, Susero, Gagamboy, supportahan Yan, sa natin. ayan. Shout out tayo. Yan, makikita nyo sa susunod na araw ito, ilalaban nyo ulit to. Yun o, Lalaban papangalanan naman natin tayo. yan. Yung binigay mo sa akin, lalaban ko dyan. Lalaban mo. Ito, kahit baby salmon mo. Okay, okay mga kagamba. So yun, hanggang sa muli, dadayo tayo ulit dito para mamigay. Yun, maraming salamat.